Tumatakas sila. Ay, talaga tumatakas. Lisensya yan. Tumatakas talaga siya, no? Oh, loko-loko. Dalawang panel to, ma'am. Ito yung unang tama niya sa passenger door. So ito yung mga scratches niya. Yan. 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 So laki ng gasgas. Dili kita ang mulihok, kinsa pa, unya kong dili karon, anus apa. Mga isyu o mga importanteng kasayuran na may kalambigitan ang tanang mga miyembro sa katilipan. O karon, aniya ang inyong alagad sa kahanginan. Aksyon! Balita!